Ito na ang ating pasta sardines mga momshies from leftover recipe. Ayan.
Ito na ang ating pasta sardines, mga Mamshies, from leftover recipe. Ayan. So, titikman ko na siya. Huhusgahan ko na siya. Tikman natin kung uubra. Ito na nga lang yung toppings na nga lang. Muna. Tikman natin. Unexpected flavor. Kalang. Tikman natin. Parang hindi ko malasahan yung sardines. Ano ba yun? Nangingibabaw yung oregano. Pwede na. So, ayun na mga Mamshie. Thank you for watching. Kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. Hit the red button and the notification bell para sa mga bagong upload katulad nito. Thank you for watching mga Mamshie. See you in my next vlog. God bless. Bye!